tayo from Laguna to Ilocos. Let's go! Tara! Update, pauwi na kami. Prepare ng gamit, punta sa hotel. Punta naman na kami ng Bangiwi. Pre, pagod food na. Ano na kami, punta na kami ng pagod food. Para sa second day itinerary. Okay! Guys, ang ganda! Lahat green! Oh my God! Alam mo yung paligid mo, buong green. Ganda, ang sarap ng hangin. Sarap pagputik ko dito. Subscribe na sa vlog ko, guys. Subscribe!
Banggi Windmill. Ayan, medyo maulan pero sulit. Maambon-ambon. So, makikita niyo yung windmill. Napakalaki. Ito yung isa. From Vigan City to Ilocos Norte. Ayan. So, ilang oras? 2 oras na natin. 3 oras. Malayo-layo din. Ako helicopter. Grabe, ano. Guys, bababa tayo sa Bantay Abot Cave. Tingnan natin lang yung slow. Ano? Ang mga hali ko din ako lang. Okay, sila namin ni Peli. Yohanas Hotel. Ano? Oo. Punta tayo sa cave. Baba. Sure. Namin kita. Wow! Ano ba kayo? Di ba makatutok mo na? Ang galing. Oh. Kinakain nila ng hilaw. Kami lakas ng ayon talaga. Tapos naulan pa. Anong tawag dyan? Sea urchin. Okay. Thank you. Sea urchin pala kinakain yun ng hilaw. So, tara na. Habang tayo may 15 minutes pa. Pasok tayo sa cave. Tara. Bantay Abot Cave.
May unggoy. May unggoy. Oh, pa. Meron na doon nakatira. Unggoy. Ganito pala ang ano niya. Bungad. Ang ganda. Wala na rin nito. Pag ginagawa mo dyan. Ano to? Pare, bakit tayo nga lang ang tao dito? Oh? May boundary lang pang Dito ka. Ang ganda! Ready to tampisaw? Ready to tampisaw. Yan, pwede na mag-room tour. O, nagbura na ako. Yan, meron siyang CR. May CR siyang sarili. Napakamura lang guys dito. 1-2 per couple. And ang bed niya, meron sa taas, meron din sa baba. And meron silang paganyan, pa-flower. Ganda ng kanilang old. And dito sa taas, meron din, ganda, violet. At dito, meron siyang pasalamin. Ayan, ang aking kaitsurahan. And then dito sa taas, merong aircon. Bintana. Ayan. Mura lang guys. O room 8. 1.2 lang. Dito lang yan sa Marites Homestay. Okay? Kung may plano kayo, just check sa Facebook nila. Meron doon. Okay, bye-bye. Ah, 1-2, pero ganito. Tingnan nyo guys. Ang kwarto. Ano pa rin kaya pa? Ang tuhod, buto-buto. Aalog-alog. Kita niyo ba yan?